ay bakit kaya tutol na tutol si Sas Rogando Sasot sa EDCA? Yun po ang malaking katanungan sa akin dito eh. Kasi itong si Sas, parang wala yata sa history niya sa nakaraan na tinutulan niya ang EDCA nung ito ay panahon ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano yan? Merong preference? Porkit ang Pangulo noong nakaraang administrasyon ay ang tatay nila, hindi nila tutulig sa inn. Samantala ngayon, ang Pangulo ay tatay natin at ayaw naman nilang tanggaping tatay nila, e tutulig sa inila dahil ito ay umayon doon sa unang pinagtibay ng kanilang tatay noong November 2017. Basahin natin isa-isa ang mga post nitong si Sas Rogando Sasot. Pasensya na kayo kung uh, ating pong pagtutuunan ng pansin ito ngayon, at wala na naman po tayo doon sa direksyon natin ng pag-uulat sa mga magagandang ginagawa po ng ating mahal na Pangulo. Sabi ko nga po sa inyo, every now and then we have to touch these uh, situations dahil hindi po tayo po pwedeng magpabaya, magbulag-bulagan at magbingi-bingihan sa mga pagtuligsa na ginagawa ng mga kalaban po natin sa politika. Okay? Ito po ang page ni Sas Rogando Sasot. Meron po itong 900 1,000 followers at 819,000 likes. This is very significant. In other words, ang kanyang influence sa social media ay napakalakas. Ano, I do not know lamang kung itong 900,000 followers niya ay talagang naniniwala po sa kanya. Okay? Dito po sa unang post niya 7 hours ago, nakalagay po dito, "Oh, Battle ready na pala tayo. Di man lang tayo na inform na sasabak pala tayo sa gera. Saan may gera? Nagtataka ako, saan kaya may gera na tayo ay sasabak? Bakit kaya sinasabi ito ni Sasrogando Saso? Tingnan nga natin itong photograph na shinier niya. Nag-share po siya ng photograph. The Manila Times. U.S. General to Aggressors. Asian Allies Battle Ready. Ano? Parang hindi ko makuha yung logika dito ni Sas Rogando Sasot eh. Pagka bang battle ready, Sas, eh sasabak na sa gera. Ganun ba yon? Eh dapat lahat ng bansa, di ba, battle ready? Kasi yan ang essence ng armed forces eh. Dapat lahat ng armed forces is available to defend and protect the country from internal and external threat. Siguro naman, alam na alam mo yan, sasarugando sa sot. Kaya nagtataka ko, bakit dito ang priming na ginagawa mo sa iyong Facebook, parang kinokondisyon mo ang isipan ng tao na may gera. Tapos hindi natin alam, sasabak tayo. Walang ganon mga tola. Walang ganon. O, kasi dito, Manila, American forces and all and their allies in Asia are ready for battle after years of joint combat exercises. Ready for battle. Ano? Yun po ang pinaka esensya eh. Nakahanda sa anumang laban. A United States general said Wednesday, adding that Russia's setbacks in Ukraine should serve as a warning to potential Asian aggressors like China and North Korea. Walang gera, sas. Pero kahit walang gera, alam natin na ang, ang, ang Estados Unidos at ang mga allies nito sa Asia, particular tayo, ay ready. Hindi naman natin pwedeng iwasan yan eh. Di ba ang punto nga ng Mutual Defense Treaty ay mutually. Di ba? From the word itself, mutual. Kung ano ang pag-atake na mangyayari sa isang bansa, ay kailangang handugan ng tulong nito ang inataking bansa. Kaya nga, ang argumento sa iyo ng ilang mga criticize sa iyong posisyon dito sa ay kapag ka wala bang EDCA, automatic hindi na tayo kasali sa gulo. Siyempre, sasagutin natin yun ng hindi. Kasi bakit? Eh kahit walang EDCA, meron pong MDT noong 1951 sa kayong visiting forces agreement. Ano ba yung MDT? Ang pinaka basic understanding para na rin sa madaling pangunawa ng ating mga manunood ay kapag ka ang isang bansa katulad po ng Pilipinas o ng Estados Unidos na meron pong mutual defense treaty ay inatake militarily ng anumang bansa obligated ang either country na magbigay po ng military support at mag actions militarily also doon sa aggressor na bansa. Yan ang katotohanan dyan, Sas. Kaya kahit walang EDCA, ka, kapag ka inatake ng China ang Estados Unidos, mauubliga tayong tulungan ang Estados Unidos dahil allied tayo ng Estados Unidos as per Mutual Defense Treaty. Ngayon, assuming na yung Amerika ang nanggulo, inatake itong China. Sabi nga ng mga nagpapaliwanag dito, wala tayong obligations na suportahan ang pag-atake ng China sa Estados Unidos kasi hindi po iyon yung nakalagay sa defense treaty natin sa Estados Unidos. Pero sa tingin mo, Sas, pag nangyari ang bagay na yan, hindi tayo madadamay. Pag inatake nagkaroon ng gera sa pagitan ng China at ng Estados Unidos dahil wala tayong military support na ibibigay sa Estados Unidos o ipagpalagay natin na wala na tayong MDT eh hindi tayo madadamay I don't think so Sabi nga nung isang profesor na expert din sa political uh, sphere ika nga, eh may mga hangin factor di ba kalapit ng China, possibly Taiwan, sa mga ah, dito sa ating bansa na kung sakasakaling magkaroon ng gulo dyan, lalong-lalo na, wag naman sana magkaroon ng nuclear use, ano, yung nuclear weapons, gamitin ito, Siyempre, yung mga epekto po niyan, madali lang din pupunta sa atin dahil maraming mga factors involved. O kung walang ganon, sa lapit ng bansang China sa Pilipinas at the same time ang strategic ang ating location ay napaka-strategic. Sa tingin mo, hindi tayo papakialaman ng China para makaposisyon dito at makaatake sa Amerika? Nor US, hindi tayo puposisyonan kahit wala tayong agreement sa kanila para makaatake sa China? Tingin ko hindi ganoon kasi kung assumptions lamang ang pag-uusapan natin dito sa 'yon ang mga possibility. Madadamay at madadamay tayo whether may ed ka o wala. Ano ang pipiliin natin? Siyempre, kung tayo ipapipiliin, doon na tayo sa may kasiguruhan tayo na kahit paano, alam natin na ang posisyon ng bansa na ito is obligated na magbigay sa atin ng tulong kapag ka tayo ay inatake ng anumang bansa. At yun po yung Estados Unidos. Ngayon, ang ina-argue ninyo, eh hindi naman tayo tinulungan ng mga nakaraang taon na bakit? inatake ba tayo ng China militarily? Nagkaroon ba ng armed attack sa atin ang China nung unti-unti nilang sinasakop yung ating exclusive economic zone? Di ba wala naman? Lahat dinaan nila sa sinasabi nilang diplomasya. E tayo naman, hindi ko mawari kung ano ang naging posisyon ng mga nakaraang gobyerno kasama na ang tatay mo ang dating Pangulong Rodrigo Duterte kung bakit hanggang sa panahon niya patuloy lamang na nagtayo at inimprove ng China ang pasilidad nila sa West Philippine Sea. Ngayon naninindigan ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos na dapat tayo ay kaibigan ng lahat at hindi kaaway ng kahit sino, e palalabasin niyo ngayon na parang kaaway na natin ang China tapos kakampi natin ang Estados Unidos. Parang alabo naman nun sa ano, eh kung tutuusin ang tatay nyo, ang parang itinuring na kaaway ang mga Amerikano nung panahon ng anim na taon niya sa panunungkulan bilang pangulo ng ating bansa. Hindi niya tinrit ng maganda ang Estados Unidos. Nakipagkaibigan talaga siya sa China. Pero sa kabila ng pakikipagkaibigan sa China ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, eh binuli pa rin tayo ng China. Ganun ba ang uri ng kaibigan na gusto ninyo o, tingnan pa natin ang mga post mo dito. Ngayon, sinare mo naman yung isang gobernador sa Cagayan na nagre-react aggressively dito po sa desisyon ng ating Pangulong Bongbong Marcos. O, sabi dito sa post niyong ANC na sinare mo, Sas, ito ay pahayag ni Governor Manuel Mamba, China never invaded us. Totoo. Hindi tayo sinakop ng China. Pero sa tingin nyo, yung ginagawa ng China sa atin, hindi ba yung pananakop sa ating soberanya? Di ba? Meron tayong exclusive economic zone na dapat ang mga Pilipino ang nakikinabang pero sila ang nagtayo ng infrastruktura doon at kawawa ang ating mga mangingisda, hindi makapangisda ng maayos dahil inaharas ng mga Chinese Coast Guard. O, totoo yun, hindi tayo in-invade ng China pero yung ginagawa nila parang invasion na rin sa ating karapatan, sa ating soberanya. Oh, tuloy pa natin, ang sinabi dito ni Governor Mamba, they were never our conquerors. Totoo naman yan eh. They came in a peace, in as peaceful people. Talaga? Totoo ba yung sinasabi mo, Governor Mamba, na pumunta rito ang mga China, Chinese para maging ay na, na meron pong uh, kapayapaan hindi naman siguro totoo kasi eh halos lahat ng mga illegal activities karamihan sa mga nagdudulot dito sa bansa natin Chinese eh katulad sa illegal na droga oh di ba sino ba ang nagpapasok ng illegal na droga dito mga Amerikano ba di ba hindi naman karamihan mga Chinese kaya nga nang pinagpapatay nga ni Gerald Bantag eh, lumaban daw di umano eh. Ano, nagdala daw ng granada at sumabog sa loob ng Paranaque City Kill. Eh. Yun isang halimbawa na hindi maganda ang dinala dito sa atin ng China. O, oh, particular ng kanilang ng ilan sa kanilang mga citizen. Kaya wag nating linisin ang kanilang uh, bansa sa mga pagkakataon na ito. E ano ba pinaguhugutan ninyo? Siyempre, yung pananakop ng Amerikano sa ating bansa noong panahon nang ito po ay ang bansa natin ay kolonya pa ng Espanya. Binili ang ating bansa sa halagang 20 million dollars yata. O tapos, siyempre, pag-aari tayo ngayon ng Amerikano, dahil wala naman talaga tayong kalayaan noon, binili nga tayo sa Espanya eh, na pag ari sa atin bilang kolonya. O, ipaglalaban ngayon ng mga ninuno natin ang karapatan natin sa kalayaan. Kaya nagkaroon ng Filipino american War at natalo tayo. Pero sa kabila ng pagkakatalo natin, naging sibilisado ang treatment sa atin ng mga Amerikano. Hindi tayo inabuso kumpara sa ibang mga mananakop natin. Kung meron mang mga pagkakataon na nagkaroon ng pamamaslang, pangaabuso, eh very isolated naman yun. Not in general, katulad ng ginawa ng mga Hapones noong panahon ng World War II. Sa katunayan, dahil merong kaguluhan sa peace and order sa bansa noong 1901. Matapos na mahuli itong si Emilio Aguinaldo noong March 23, 1901, ilang buwan ang nakalipas, eh, ipinasa ang Act 75. Itong act na ito, kung hindi ako nagkakamali sa pagkakatanda ko sa numero, ito po ang nagki-create ng tinawag na insular constabulary. Ang insular constabulary ay naitatag uh, na itatag po ito officially noong August 8, 1901. Pinamunuan po ito ng isang ng isang kernel sa kanilang Calvary dito sa Pilipinas pero ang rango sa Amerika sa Pil sa United States Army ay isang kapitan. Ang tinutukoy ko ay si Captain Henry T. Allen. Sa kanyang pamumuno sa Insular Constabulary, sinikap niyang magkaroon ng peace and order particular dito po sa Central Manila. Ngunit nagkaroon po ng mga kaguluhan pa rin sa sides ng ating uh, Manila. Kaya naman itinatag niya in addition to that yung 4th at 5th district na tinatawag. Pero history kasi ito eh. Hindi ko na ikukwento sa inyo kung ano yung mga nalalaman ko pa dyan. Ang, ang point ko lang dito mga tol, huwag nating itreat ang China na parang walang milagrong ginawa dito po sa ating bansa. Kung meron man tayong utang sa isang bansa para po sa ating kalayaan, walang iba kung hindi Estados Unidos, hindi nyo po yun maikakaila, Governor Manuel Mamba. Kung hindi dahil sa Estados Unidos, hindi natin tatamasahin ang republika na tinatamasa natin kung saan kayo po ay nakikinabang bilang isang gobernador na naglilingkod sa inyong mga constituents. Yan ang katotohanan diyan. Mananatili tayong sakop ng Espanya. O worst, mananatili tayong sakop ng mga Hapones kung hindi natalo ng mga Amerikano ang Japan noong panahon ng World War II. Hindi nyo ba nakikita na dapat nating tanawing utang na loob yon? Higit sa lahat, noong 1935, prior sa World War II, ipinagkaloob po sa atin ang independence mula po sa Estados Unidos. Sa kauna-unahang pagkakataon, kinilala ang ating bansa bilang isang republika at nagkaroon po tayo ng presidente. At diyan na po patuloy na sumibol ang gobyerno dito sa Pilipinas. Unfortunately, dumating ang mga Hapones at sinira ang ating bayan, inabuso ang ating mga kababayang Pilipino, partikular ang ating mga kababaihan. Pero sa tulong ng mga Amerikano na iligtas tayo, nabigyan tayo ng kalayaan at nagpatuloy ang republika na tinatamasa natin ngayon bilang isang demokrasyang bansa. oh, lahat yon nakakalimutan ninyo. Pero hindi nyo maalala na nung mga unang panahon pa lamang partikular ng katatatag pa lamang ng CPP-NPA noong December 26, 1969 at ang NPA ay March 29, 1970, isa ang China sa nagsusuplay ng mga armas laban sa gobyernong Marcos. Alam na alam po ninyo dapat yan eh, dahil nakalagay naman po yan sa kasaysayan na intercept ng gobyernong Marcos ang mga armas na nagmula sa Communist Republic of China. Pero dahil matalino ang ating dating Pangulong Ferdinand E. Marcos, sinikap niyang kaibiganin ito. Kaya noong 1974 sa kauna-unahang pagkakataon, pumunta ang ating dating pangulo na si Ferdinand E. Marcos kasama ang kanyang ang kanyang may bahay, siyempre ang dating unang ginang na si Imelda Romualdez Marcos at the same time kasama ang noon ay labing anim na taong gulang pa lamang nating pangulo na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. And thereafter, naging mabuti ang relasyon ng dalawang head of states, si Mao Zedong at ang dating pangulong Ferdinand Edralin Marcos. Kaya nang sumunod na taon, noong 1975, opisyal na naging kaibigan ng ating bansa ang China. Ngunit ang nakalulungkot, sa kabila ng pagiging kaibigan nito, e eh, tingnan nyo ang ginawa sa West Philippine Sea. Meron bang kaibigan na ganyan ang itatrato sa ating bansa? Ginawa ba yan ng Amerikano sa atin? Hindi. Kung meron ng mga pang-aabuso ang mga sundalong Amerikano nung sila po ay na nandito sa Pilipinas na meron pang base militar, yun po ay individual actions ng mga sundalo. At kung sila po ay napatunayan na nagkamali, sila naman ay paparusahan ng naaayon po sa kanilang batas, particularly ang tinatawag na court martial. Kaya huwag niyong linisin na ang bansang China ay eh malinis samantalang bansang Estados Unidos ay marumi. Nagkakamali po kayo. O tuloy pa natin ang post dito nitong si Sas. Sabi niya pa rito, bakit napaka mapanganib ng ating hinaharap? Natatanong siya. O, eto ang pinagbabasihan niya, history at saka apprehension sa hinaharap. Ano? O, it was the rise of Athens. O, history Oh, ang haba eh. Pero lahat po ng mga sinabi dito nitong si Sass ay history. Sabi niya pa, ayon sa pag-aaral ng American political scientist na si Graham Allison, ang ilan sa gera na ito ay hindi naman nagsimula sa ruling power or emerging power. O oh, history, lahat may pinaguhugutan lang. Sa tingin ba natin ngayon ang nakaraan ay mangyayari pa sa kasalukuyan? Although, dapat nating i-take as lesson ang nangyari sa kasaysayan, but it doesn't mean that What had happened yesterday will be the same today and tomorrow. Talaga nga naman no, ang mahirap dito kaysa's nagmamagaling sa pagsasalita sa publiko, pero they, she she is just peer, men, peer mongering tama ba yung termino na ginamit ko? Ha? Nag nag spread lamang siya ng takot sa ating mga kababayang Pilipino on the basis of her assumption na magkakaroon ng gyera sa hinaharap. But the president, hindi niya nakikita na ganoon ang mangyayari sa hinaharap. Ayon sa ating presidente, walang nagnanais ng gyera. Not even China, hindi nagnanais ng gyera. Lalong-lalo na ngayon, critical ang ekonomiya ng China. Diba? Akala niyo ba? Hindi ma ba maayos ang ekonomiya ng China? Ngayon, critical ang ekonomi nila hindi nila hangarin na pumasok sa isang gera na magpapabagsak sa kanilang ekonomiya. O. Ang point natin dito mga tol, kung bakit ko binibigyan ulit ito ng, ng pansin sa ating channel, ay hindi tayo dapat magpadala sa mga sinasabi basta-basta nitong si Sas Rugando Sasot. Kasi lahat ng kanyang mga sinasabi dito ay pawang pag-aalala lamang sa nakalipas na panahon at maaaring mangyari ito sa hinaharap. Wala pong scientific na pag-aaral sa, sa opinion dito nitong si SAS. Yan ay kanyang opinion lamang base sa kanyang napag-aralan. Pero kung titingnan natin ang desisyon ng ating gobyerno kasama ng gobyernong Duterte, lahat po yon sumangguni sa mga expert sa international relation at national security. Academically expert itong si SAS. Pero hindi natin pwedeng sabihin na ikaw ay eksperto talaga unless you have proven your worth bilang miyembro ng gobyerno. We have our soldiers like Secretary Eduardo Anyo who once a chief of staff of the Armed Forces of the Philippines, same with Secretary Carlito Galvez. And the other scholars na nasa loob po ng ating gobyerno who compose the National Security Council and provides intelligence and advices para sa ating mahal na pangulong Bongbong Marcos. Do you think sas that decision of the president came alone from him? No. Consultative in nature ang leadership ng ating pangulong Bongbong Marcos at lahat ng kanyang mga nagiging desisyon is not a product of an impulse circumstances. Galit siya, kaya sinabi niya ito, hindi ganon. napakamahinahon ng ating Pangulo, kaya bago siya mag-decide, pinag-iisipan niya yan multiple times at naniniwala ako doon Sas. He is not like your father. Nakapagkagalit, gusto, yun na ang mangyari. Pero nagtataka lang talaga ako, Sas, bakit hanggang sa ngayon, ang ingay-ingay mo dito sa isyo na ito, pero tahimik ka nung ang dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nag-raise -nag ng, ng affirmation ng EDCA noong 2017. Bakit tahimik kayo? Dahil baka mapagalitan kayo ng tatay nyo at mamumura kayo. Kasi lahat ng mga nag-criticize sa ating dating Pangulong Rodrigo Duterte ay pinagmumura niya eh. 'yung iba nakulong pa katulad ni Attorney Leila de Lima. Ako wala akong paghanga nor pagsuporta diyan kay Attorney Leila de Lima. Pero what I want is kung ano ang tama at dapat doon tayo. Kung meron talagang matibay na ebidensya kay Attorney Leila de Lima, eh sana dapat matapos na ang kaso niya after all tayo po ang makikinabang dahil tayo ang nasaktan ang bansa po natin, tayong mga Pilipino ang nasaktan kung talagang totoo na siya ay nag-engage sa illegal drug trade. Pero hanggang sa ngayon, wala eh. In fact, merong balita kanina, itong dating Bureau of Correction Director na si Ragos ay nagladlad ng katotohanan ayon sa kanya na pinresure daw po siya ng Public Attorney's Office Chief na si Attorney Persida Acosta para magtestify against attorney Leila Dilima. Lima. Yan ang balita ngayon. But going back sa Yosas, inuulit ko, ang mga opinion na binibigay mo is just a product of your predictions and assumptions. Walang basis para paniwalaan ka ng ating mahal na Pangulo. Sasabihin mo, history. Hindi pa pwedeng i-apply ang history every now and then sa mga nangyayari sa kasalukuyan dahil iba ang sitwasyon ngayon sa sitwasyon sa nakaraan. We have to take into consideration the history. Pero it doesn't mean na mag stay tayo dyan, Sas. Ano? Hindi lang malawak ang kaalaman ko dito kasi hindi naman ako international relation expert. Pero sa aking maikling pangunawa at simple lang naman yung logika na to, huwag ka masyadong negatibo. Ano, you have to be optimistic. Sas. 'Di ba? I remember nung pinapalo pa kita and uh, isa sa mga mga nahangaan ko sa iyo before, lalong-lalo nung ikaw ay talagang nagtaguyod sa iyong edukasyon, ay ang pagiging optimistic mo sa mga bagay-bagay na ikaw ay hindi basta-basta sumusuko sa hamon ng buhay. Tapos ngayon, pagdating dito sa pagkakataon na ito, napaka-negatibo mo, sas. Iniisip mo kagad, madadamay ang Pilipinas sa maaaring pagsiklab ng gera sa pagitan ng, ng China at ng mga bansa na maaring kumalaban dito. E kung tatanungin natin ang isa siguro sa atin, sino ba ang agresor? Hindi naman ang Estados Unidos ha. Kung meron mang agresor na bansa dito, walang iba kung hindi ang China. Look what they have done sa Taiwan, partikular nang bumisita dito ang dating Speaker of the House na si Pelosi last August 2022. Ano ang ginawa ng China? Inikutan nila ang territorial waters ng Taiwan tapos nagpalipad sila ng kanilang mga aircraft sa airspace ng Taiwan. That is a pure harassment sa part ng China tapos yung ginawa nila sa ating bansa. Kararating pa lamang o katatapos pa lamang ng ng pakikipag-usap ng ating pangulo sa kanilang pangulo. Mababalitaan lang natin na kung nakaraang araw eh naharas na naman ang ating mga mangingisda ng Chinese vessel. Oh, yun ba yung pinagtatanggol nyo dito? Ang isang bansa na sana sabi nyo mabuti para sa atin pero lumalabas na parang binubuli lamang tayo. Hindi naman may kakailan na nakatulong ang China. Pero kung titingnan ninyo, tinulungan nila tayo pero yung balik sa kanilang national interest ay higit na mas malaki. After all, lahat naman ng bansa iisipin ang national interest. Eh. Dito, national interest ng bansa ang iniisip ng Pangulo. Hindi yung relasyon lamang natin sa Estados Unidos at sa bansang China. Kung bakit ginagawa yan ng ating Pangulo, may mga kadahilanan na hindi mo alam sa's. There are series of meetings and consultations na ginagawa to come up with a policy like this one. Magkaroon ng additional sites for EDCA. Ito ay located probably sa mga probinsya ng Palawan, Zambales, Il Isabela at sa Katagayan. And that is why si Governor Mamba nagsasalita na ayaw niya. Pero hindi niya naman mababago, meron kasi talaga tayong military base doon. Ang point ng EDCA, the United States will uh, bring will bring weapons here with the exceptions of of uh, nuclear weapons, syempre. Tapos yung pag-aari natin sa mga bases na yan ay hindi mawawala. At anytime pwede nating i-interfere yung kanilang operations. Hindi, hindi ko alam kung tama yung word na ginamit ko eh. Ha? Pwede tayong mag-masid, uh, mag-supervise sa kanilang mga ginagawa at kung merong paglabag, pwede nating i-terminate ang EDCA. But for now, wala sa si, Ano? Hindi nga nabasura ng tatay mo ang EDCA. Tapos ngayon, ipapabasura nyo sa Pangulong Bongbong Marcos. Lalabas na hindi maganda sa part ng Pangulong Bongbong Marcos. Saka assuming na ibinasura yan ng Pangulong Bongbong Marcos, sa tingin mo ba, Sas, kakampi ka pa rin sa kanya, di ba? Tingin ko, hindi. Ang magiging posisyon mo naman, Sas, bakit hindi nyo yan pinagpatuloy? Eh, pinagpatuloy nga yan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. O, alin sa dalawa ngayon ang pipiliin mo? O, o with that, maraming maraming salamat sa inyo, mga tol. Ito naman, hindi ko tinitira si Sas ng ng uh, personal. Alam nyo, ang mga taong dapat pinepersonal is like Maharlika. Kasi walang essence ang kanyang sinasabi. Itong si Sas, eh purely issue naman ang pinagbabasihan ito. Meron lang siyang sariling opinion na maaaring nagdi-deeper sa opinion natin. Kaya natin siya nire -reactionan. At hindi natin nagugustuhan yung opinion niya, kaya ganito po ang ating gawi. Walang personalan dito. And I hope pakinggan nyo yung sinasabi ni Thea Tan. Ang sinabi ni Teyatan Tan na kinall out nitong si Sas sa isang uh, post niya ay wag nating tirahin ang personality ni Sas. Kumbaga, of tangent. Ika nga nitong si Teyatan. Hindi tama na sabihan po natin siya sa kanyang sexual identity or gender identity. Dahil lamang siya po ay nagre raise ng issue taliwas sa ating paniniwala at pagsuporta sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Labanan natin siya sa issue, hindi sa kanyang pagkatao. O shout out muli sa inyong pong... mga